Pagkasilos ko! Sana all. Why, batasan na. Ako ma-inform yan. Kami na. Nga kami na. WhatsApp ang oyayag. Wayuyag. WhatsApp ang oyayag. Sige, akira ulit. Ompiang mabilang bahayan! What's up mga sarusana? Welcome back to Yen and Jalen Vlog! Ada kay vlogger dari oh. Girag vlog ni. Gira. Dali tay. Hi, thank you. Hello. So, karon mga sarusana, it's kanang vloggers night. Yes, vloggers night karon. So, dahang mga vloggers nasa kananay. Kanang nasa ubos, kanami sa kanang second floor. O, diba? Layo siya na yung second floor. Sinani mi ka ba na ako magpundok mag-vlog nga wow. Oh, i-high vlog oh. Lakas kayo. Ginagawa mo. Wow. Bilao. Oh my God. So dia mong bagong member dia. So sa may kasulti nimo. Happy kayo mga nanak ko diri sa Wawawi. Bigyan ng jacket. Please follow my page Kobe COBE and my YouTube Kobe Mission. So sa mga gusto makauyab na ko. Free kayo ko. Paring anong gawin ako na makakaon pa rin? Ginagawa mo. Hi, please follow my YouTube channel. It's the Martin Pahang the Third Vlog and the Ahern Family guys. Okay, nag-picture. Okay, naman mo rin tanan. Bayad. Guys, mga awan namin. Pagkasilos ko! Sana all. Ginagawa mo. Ako ma-inform yan. Kami na. Nga kami na. Ako yun ang salbaon. Sanay mga TikTok giris, ha? Ginagawa mo. Undangan niya yung unique kaman ha? Ito ni bata. Paso. Ginagawa. Nga na, nagpura itong slice, guys. Nga na itong slice na ba? Hugot. Sa kanang hugot. Hugot sa kanang hugot. So may mahugot ito na eh. Tungahan yung magtarong. Oh. Mura ganyang relasyon. Yung tarong, imong tarungon. Eh, parang... Five. 2, 1. Rewind. Tungahan yung magtarong. Ay, nagkanan. Nagkamera, oh. Yes, EBS, GMA, TV5. Tungahan yung magtarong. Oh. Tunga. Onja.
Nahurat ka nagpunga ba? Ikaw man na yung uyab man eh. Nya kay wala man kayo uyab. Ako sa cake nga tungaon niyo ba? Ayo sa kupat yan. Ang kasig-kasig lang tungaon. Ako ang usa, iba ang usa. Kiss. You mean I'll kiss the bride? Ay! Pag ganyan kamera. So, ako man ikaw mga sabay sa naas. Muro na ko bawi kay katugon ako. Jamay, amang kuan. So, what is the second floor? Dari sa Tuslubuan, dari sa Miguel Para Street. Kananay, ang lamisa ni Jamay, matag ka ng Korean style, magjaka ka magkaon. And, magjaka. So, mura ka ganang ikaw nag-Korean restaurant. So, karon hamay tour ari sa second floor. Sa second floor, inikusa ka ng Korean sa siya. So, mo ni say again inikusa ka ni pa do sa second floor diya ang bunga din do ari ka ng ito mga Filipino style na house. Okay, old owners ka ng basta kay worker ang style ng house. So, diyan si mga flowers ari diyan. Kanang mo dito sa kuan, kanang lang lavatory dyan. Kaya lang ko ay tara ko to. So that's like kanang dito mirror array dyan ay one lang toilet na dari. So okay ra jud kadto na mo sa second floor kay nara sa toilet. Dyan nice jud as in nice ang kanang ambience ari. Mga vloggers Ginagawa. Doon na mimuli mga salisa na kaya gabi na. So, shoutout din ko sa mga Bohol vloggers na ni-attend ari sa Vloggers Night ari sa Tuslubuan. And thank you so much to Tuslubuan for inviting us, Team Fighter. Yes, and also if you want to come here, just visit Emparas Street. Doon ni si Just sa Alturas lang. 1, 2, 3, go. Pag sinabi Pag naririnig mo Oo, nasa kabilang banda. Kamay nangina ka na pa. Ginagawa. Wala siya pakinimo.